Kailan ba birthday mo? October. October, ka-birthday mo. October 21 din yan. 29. 29. Bago si Ken, kaya yan. Ano ba, may laman pa to? Kapo na yan. Meron pa? Meron pa pala. Mix pa to oh. Hindi mo, men. Ay, lagay sa red, oh. Si Bunso, lagi. Huwag ka nang hilo. Ay, palamigin na lang natin. Palamigin na lang muna natin. Ha? Yelo na lang, be. Wala pa kami. Wala pa. Palamigin mo natin mga 5 minutes lang. Ano for viewers na natin? 5 viewers. Oy, shoutout po. At nandito po tayo sa bahay at finally po ay nandito pa rin si Donita. Praise the Lord. At nandito pa rin po si Donita. Tingnan na, kunin ko sa lamin ko. Malabo pa. Mata ko. Baghari pa. Shout out po kay Baghari. Baghari. Ano pang ng viewers? Ang dami. Tata Damiel. Guwapo ng anak ni Kuya Joe. Sino? Si Gilgil o si Dustin? Ayan. Wala ka na ulo. Kahit nainis ako sa episode dito pero inaabangan ko talaga. Sana magbago na yan. Ayan, thank you. Abdullah. Ayan, sana si Jeffrey. Sana yun? Nawala na. Ayan, dito tayo sa baba. Sana Jamil Vlog. Asan po si Mami Janet? Nawawala si Mami Janet. Nag-aaral ng malunggay. Naghihimay ng malunggay. Si Mami Janet. Pampagatas. Ayan. Pagkaganas kaya kay Donita. Ashley Goliath, pa-shoutout yun. Donita, maganda at maputi ka na. Sana tuloy-tuloy mo na yan. Ayun. Ayan, Mami Ining TV. Pag-jacket naman. Ayun ang mga kaibigay. Pasensya na po, hindi po tayo nagbibigay ng jacket. Ayan, at Big Water Channel. Hello, idol, watching. Kami dito sa Kilit for blessing for your bro. Meron na sa taas Next vlog up. Ay, maraming salamat sa nag-abil ng ating t-shirt na sina Edison Butete at si Shawski Vlog. Abil na rin kayo ba? Ayan, yung t-shirt natin. Ayan, oh. I-endorse ko yan. At sino ba yung bumili na isa pa? Yung nakalimutan ko. Yung libre pa din. Ha? Yung sabi, how to subscribe your channel po ba sa Ate Sarah, Jamila? Anyong sabi ni LJ. Yung pala mo sa pitsin doon ito, pagpasaway. Ayan, bawal si kawawa naman. Ayan, may grab shoutout sa iyo, Joyce Torres. Ayan, oy, kay Sir John Fabian, ayan, may grab shoutout. Nanonood sa atin si Sir John Fabian. Ayan. Ayun, basahin mo yung LG Yasser. Koreano yun, Kaya nga, anyong daw. Anyong? Anyong sa'yo. Chinchahan ko joayo ne. I like Korean. Nabasa mo hindi? Sabi, gusto ko daw ba talaga na pang Korean? At